ayan na nga. Tapos na kami magmukbang. Tapos na kami mag-farm tour. Nag-tour na kami. So ito na yung part 3. Ito na yung part 3? Part 4? Part 4. Kahit anong part na yan. Part na walang iwanan. Ayan o. Busog na busog siya. My God, ang dami kasi namin nakain. So sasamahan natin siyang tatakbo. Babawas tayo ng pinainan. Magbo-burn out siya ng kanyang Bigyan niya ako habang tumatakbo kasi idol niya po kasi ako. Sasamahan natin siya sa kanyang pagbawas ng kinain. Kamyak sing kinain. Kumain ng supo, kumain ng shrimp, kumain ng beef. Start na ako. Ayan. So, alam na guys, samahan nyo din kami. Magtatatakbo. Samahan natin siya guys. Oh, nakikita nyo yun? Ayan, nakikita nyo yan? Yung nakikita nyo yung mga yan, Pag mamay-ari nila yan. May nagmamay-ari dyan. Yan. Takbo lang. Takbong ano lang, takbong ganda. Ayan! So, nalibot na namin kay guys sa aming farm. Farm ng Paro Paro G! Qatar branch! Welcome to Paro Paro G Farm! You serious? Bakit tumatakbo yung mga ostrich na yan? Pag nakikita nila ang tao, ay! Takot sila. Ay, nandiyan ka pala. Naabangan mo. 150 dahil. 150 lang. 150. 150 lang. Malawak ang farm natin, mga Paro Paro G. Yes, sinatawag niya aming kagandahan. So may ibon dito guys. May nakakulong na ibon dito. Pangit! Nagsasalita siya. Oh my God. Gusto niya yatang mapulutan. Ay! Sagwa ng bunganga neto. Sagwa ng bunganga neto. Ay! Alam ng ibon na naging positive ako. Yan, diba? Kami ang mga pitugi ng Qatar! Ang pangalan ng ibon na to? Ibon ng may layang lumipad. Kami ang mga marites. Kulungin mo at umiyak. Kami ang mga marites. Bayan pa kayang sakta dilag. Makita kang sakta laya. Ibon ng may layang lumipad. Welcome, Paro Paro G! Welcome! Welcome! Ay, nila. Oh, ba't ka nakakulong dyan? Oh my God. Nakakulong yung mga deer. Nakakulong sila. Ayaw nila lumabas. Chuchu! Yaw! Labas dyan! Yung isa nakahiga, yung isa nakatayo.
Ay, ayaw nila akong pansinin. Dito na siya sa playground niya. Sa loob ng farm niya. Ano ba yung pinaglalaroan ka na? Pero nag-i-enjoy ko pa rin. Ay! Mag-isa ka na naglalaro sa buhay mo. Nag-i-enjoy ka na lang mag-isa sa buhay mo. Kasya ka pa, girl. Wala, madumi siya. Madumi ka naman eh. Kaya ko kaya, no? Ang tanong, kaya ka ba niyan? Oh my God, nagiba. Ang bigat ng katawan. So, dito tayo maglalaro, guys. Tulad ng paglalaro sa atin. Dito tayo, guys, naman. So, yan yung ano, bahay namin, guys. Off limit na po dyan. Bahay namin yan, guys. Pero, walang tao, may ghost dyan. Parang pag-ghost sa akin. Ay, ako. Asan yung kasama mo? Wala? Na, ano, ninjal ako. Gusto ka na? Gusto ka na? Miss kita. Sarap no? Sarap mangarap. Yung nangangarap ka na lang na may kasawa ka. Nandiyan ka pa ba sa tabi ko? Kunyari nakahiga na lang siya sa lap mo. Oh. Pahiga ka dito. Masimasim yung ulo. Oh, yung ulo, yung itlog. Ay, itlog. Nasa itlog. Basta ka naman. Hindi mo ba alam pag pinapangarap kita? Tapos ibang pangarap pa. Wala kang future pa dahil wala ka. Kawaingay. Baka magising yung mga ano natin. Mga alagang hayop. Hayop. Pangarap ka na. Akala ko siya na. Nagka-COVID ka daw? Oo, positive. Anong feeling na nagka-COVID? Akala mo patapos ako. Pero hindi. Sa COVID ka na lang nagtitingtang positive, no? Same positive na. Tuloy na positive ka. Positive tuloy ako. Kailangan magsusubo. Tulad ng pag-uba nila sa'yo. Magsusubo. Kaya mo yan. Laban lang. Sige, nakakatapos. Madami-daming calories yan. Sabihin may nirape, gago. Nire-rape. Okay, minali. Baka pumunta ako sa labas. Okay, talon. Mataas. Baka na may panahon sa labas. Anak kabugera. Na-fall na siya. Napul ako sa maling tao. Yung sasamahan nating tatakbo, wala na. Naglaho na. Ang bilis-bilis tumakbo! Bukay ewan yata ito ba? Pagod na ako. Sakit. Wala na siya, guys. So, napagod tayo. Pagod akong tumakbo.
Ano yung sunset. Palubog na. Ito na yung farm. Farm? Ito na yung farm. Ang laki ng farm ni Mayor. So guys, meron lang akong i-correct. May tatama lang ako sa sinabi ko kanina. Yung mga puno-puno na yan. Ito. Yan. Yan po yung dates. Ang dates, yan yung parang grapes na tinayo. Yan yung sweet dates nila. Ang dates ay tuwing summer season namumunga. Yan. Mga puno ng dates yan. Para sa inyo mga marites, ang dates ay tuwing summer namumunga. Hello, good afternoon. Bilis to. Ay! Ay! So yun na nga guys, thank you for watching us. Please don't forget to subscribe our channel na kasi meron na akong mga kapapa Paro Paro G. Meron na tayong content today. Thank you sa araw na to. Please don't forget to subscribe our channel, AKIANA'S vlog, please. Don't forget to report and subscribe her channel. Click the bell button for notification bell. Kung meron pa po kayong mga suggestion, comment down below. Thank you for watching. Bye! Hanggang sa muli!